programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hello guys, welcome back ulit sa aking channel at narito tayong muli para magbigay update sa kapap na panabik na abot kamay napangarap. Ang nakaraan na iligtas na ni RJ silinit sa muntik nitong pagkalunod at ngayong araw nalaman ni Moira na si RJ ang anonymous donor ni Annalyn sa foundation. Kaya kinumpronta niya si RJ at ang sagot ng huli, so what, ginawa niyon para sa foundation at hindi para kay Annalyn. Nasabi din ng huli sa babae na paulit-ulit ito at dapat tanggapin na wala na silang dalawa at umalis na si RJ. Si Michael naman, pinuntahan si Linit sa paaralan at nag-usap silang dalawa. Ihahatid niya ito nang makita niya ang sasakyan ni RJ. Nakita din ni RJ ang dalawa kaya tahimik lang ito na nakamasid. Si Michael naman bumili ng kwintas at binibigay kay Linet. Nakita ni Linet at nasabi niyang maganda pero naalala niya yung kwintas na binigay ni RJ sa kanya. Si Michael mismo ang naglagay ng kwintas sa liig ni Linet at nagbibiruan pa si na Josa Chrome na kung ah, hindi mabait si Michael isasanlan nila ang kwintas. Si Moira naman, inutusan si Zoe na hiramin ang kotse ni RJ at doon nga nakita nila ang kwintas na itinapon ni Lynette. Sa kabilang dako, nag-uusap ang magkumpari at nasabi ni RJ na wala na itong magawa bilang ama ni Annalyn, galnon din ba kay Lynette? At nagpaalam na ito na sinabing may gagawing importante para kay Annalyn. Si Moira, maaalala kaya niya kung kanino ang kwintas? na nakita nila sa Kuchini RJ. Abangan po 'yan sa abut kamay na pangarap at huwag kalimutang pindutin ang bell para updated kayo sa susunod. Salamat po sa panonood. God bless.